Yan, hello mga ka-service crew. It's me again, Lester Culinares, and welcome back to Les TV mga ka-service crew. Ngayon naman, samahan nyo ako mga ka-service crew, mag-unbox tayo. Meron akong in-order sa Lazada. Nag-order ako ng camera mga ka-service crew. Yan, ito, nabuksan ko na siya. Nabili ko siya sa Lazada ng 425 mga ka-service crew. Waterproof na siya. Tapos nag-order din ako ng helmet mga ka-service crew. I-unbox natin. Bali 398 lang to. Nabili ko siya, na-order ko siya 398 lang. Hindi ko alam kung maganda yung helmet. Kaya surprise mga ka-service crew. Pati ako maso-surprise kasi hindi natin alam kung maganda yung quality ng helmet sa halagang 398 pesos mga ka-service. Paano? Umpisahan na natin. Let's go! Buksan na natin mga ka-service mo yung helmet. Unbox natin. Cutter. Kailangan natin ng cutter. Excited na ako makakita ito. Ano kaya yung itsura ng helmet sa halagang 398 mga ka-service ko. Ito na siya. Tanananan, tanananan, tanananan. Surprise mga ka-service crew. Ito na. Wow. Wow mga ka-service crew. Yan. Maganda rin siya mga ka-service crew. Yan. Helmet na order natin sa Lazada. 398 pesos lang siya mga ka-service. Pero manipis lang siya, manipis. Pero okay na rin. Subukan natin. Yan, maganda naman yung fittings niya mga ka-service. Yan. Full face. Maliwanag naman yung salamin. Maliwanag naman yung salamin mga ka-service ko. Maganda naman siya. Kaya lang wala siyang ICC mga ka-service ko. Wala siyang tatak. Bali bawal dito sa Lazada. Bisitahin ka rin. Pero at least may helmet, di ba? Maganda rin naman siya. Kakabitan natin ang camera mga ka-service. Ito na yung helmet, 398 lang. Maganda naman. Yan mga ka-service crew, yung helmet. Ayos naman. Sa halagang 398. Maganda na rin yung helmet. Sunod naman natin mga ka-service crew, yung camera. Ito naman yung camera mga ka-service. $425 siya mga ka-service. Hindi ko alam ikabit to. Pero ikakabit ko sa helmet mga ka-service. Ito. Gamit. Ito.
Yan, okay sa mga kasabis ko. Okay naman siya. Camera natin, mga ka-service ko. Bali, babalik natin siya dito. Meron pa akong isa, mga ka-service ko. Ito. Sapatos naman to, mga ka-service ko. Tanan, tan, tan, tan. Puti siya, mga ka-service ko. White shoes, mga ka-service ko. Ito na yung na-order natin sa Lazada, mga ka-service ko. Mura lang, pero okay naman, mga ka-service ko. Mura lang, pero okay naman, mga ka-service ko. Bali yun, mga ka-service ko. Bali, sinare ko lang sa inyo yung aking abangan nyo, mga ka-service ko. Ikakabit ko yung camera dito sa helmet. Kung nagustuhan nyo yung video, mga ka-service ko, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Les TV, mga ka-service ko. 398 lang siya, mga ka-service ko. Kaya lang, wala siyang tatak. Walang ICC. Bali, bawal pa rin ito, mga ka-service ko. Kaya bibili pa rin tayo ng isa pang helmet. Thanks for watching, mga ka-service ko. Bye bye.